kakain po tayo ng spicy chicken and pork adobo. Meron tayo na atsara. Tsaka meron po tayong panghimagas. Hinog ng mangga. Pinya. Pinya, tsaka pepino. Siyempre rice. Tsaka rice. Kain na po tayo. Kain na po tayo. Kaya, saluhan niyo po kami. Ito muna yung mga mangga. Guys, bago sa tignan nyo yung atsara namin. Masarap. Gawa namin yan. Kung gusto mag-order ng atsara, guys, Visit lang po kayo sa Shopee. Unang subo para po sa inyo, mga kasapitin. visit lang kayo sa Shopee o kaya sa ano. Yung ano naman, yung link naman nasa baba. Nasa baba. Kung gusto niyo kumain ng burong isda, at saka atsara, tabanan talangka, visit lang po kayo sa Shopee, Mama Mia's online shop. Order po kayo. Sarap ng adobo. Hindi, gusto ko sa adobo yung ano. Hindi ako nang may sabaw na adobo. Gusto ko yung tuyo. Yung ganito lang siya pagkaluto, no? Tapos mahanghang, no? Hindi siya mahanghang. Tingnan yung sili. Hindi ko lang kakainin. Pinakita ko lang. Kahit kinakain mo? Hindi maparas? Maanghang. Sarap. May paras ka niya. Siyempre, ano nang akala mo sa akin, no? Manghang din. Manghang din. Ito. Ito. Pati buto malambot. Pati buto kinakain ko. Gandaan, baka malimang mo. Masarap nga, malambot yung manok.
Yung gusto ko yung taba. Masarap dito. Tahimik ka. Di ba? Kapag masarap yung kinakain natin, tahimik tayo. Alam niyo tayo, alam niyo mga pudibi, kahit araw-araw ang ulam ko adobo, pwede ako. Gusto ko yung adobo eh. Tsaka yung adobo, kapag ay tumatagal, doon sumasarap. At hindi naman nasisira yan. Tao lang yung nasisira. Tama. Ako lang yung nasisira. Bakit hugot yata yun? Ha? Ang dami sa amin sira. Doon sa amin. Ano ba? Ulo? Mm-mm. Hmm? Lalo na kapag lasing. Pag ba lasing ka, sira ka? Hmm? Pag ba sira ka, lasing ka? Depende kapag inaasar ako. Hmm? Sarap? Siyempre. Minsan nainom tayo ha. Abangan nyo yan guys. Iinom kami dito. Live na live. Hindi ako umiinom eh. Tsaka malapit na yung birthday ni ano. Oo nga. Birthday ko na. Regalo ko. Abangan nyo yan. Bibigyan ko siya ng bulaklak ng ano, sampalok. Yun, maganda yun. Yung ano, bulaklak ng sampalok. Masarap yun sa sigang. Taba. Guys, hulaan nyo, ilang taon na siya. Uy. Ako, hindi ko alam kung ilang taon na. Bata pa ako. Siguro, ano pa lang siya? 1. Birthday ko nga, no? Malapit na, malapit na, malapit na. Mas excited ka pa sa akin? Para alam na ng mga kapubibi natin. Sarap? Kaya? Gusto mo pa rice? Kaya mo na? Kaya rice mo pa. Konti lang. Sarap. Wala na. Pipino. Kumain ka ng pipino. Nahulog pa yung ano? Buto. Gusto ko pang rice. Wala na rice.
May panila kayo. Titikman namin yung gawa na. Sulit na sulit guys, hindi namin tinipid sa sangkap. At saka murang-mura lang. Yung mga order, yung mga, hindi mga kumakain ng ganyan ng mga Arabo. Ano yan ka? No? Excuse me po. Sorry to. Kasi pati ba naman Arabo, hindi naman nila alam yun eh. Hindi nila alam. Hindi nga sila kumakain ng pork. Ay, yung mga Arabo, hindi. Ay. Di ba sila kumakain ng pork, no? At mind sila. Hindi, bawal sa kanila. Sarap. Anong kinakain nila? Chicken? Makain mo sila chicken. Tsaka gulay siguro. Hindi, yung pinaka meat nila yung lamb, no? Tsaka lamb. Ito kasi galing siya sa ibang bansa. Ako galing ako sa bundok. Yung iba kasi yung... Tignan mo guys. Natatawa ako sa sinabi ko. Ano ba kinakain nila? Ano ba yung lamb? Diyos ko na. Lamb para yun eh. Lamb para yun? Ay, Diyos ko. Wala silang ilaw. Ang tamis na mangga. Ano Tagalog yun? Ano Tagalog yun? Tupa! Tupa. Ano ba yung sinasabi mo kasi? Lamb? Huwag ka na kumain dyan! Guys, tignan mo, nagsasaya. Kasi malapit na yung birthday niya, kaya masaya siya. Hindi, natawa ako sinabi ko. Hindi ko kasi alam sa Tagalog yung pala tupa. Tupa? Dyan yung kinakain nila? Hindi sila kumakain ng baboy. Bawal sa kanila yun. Yan. Bakit yung ko, katchat? Mukha siyang baboy. Sigurado ka, Arabo yun? Mm-mm. Alam mo, sa kakatawa ko, nagutom ulit ako. Mataba yun, mataba. Gusto ko talagang kanin. Katawa yung na. Ba't di mo tinagdagan yung rice natin? Nabitin tuloy ako sa rice. Babawi na lang ako. Kakain ulit ako mamaya. Yung mga pinya. Tikman natin. Sabaw? Masarap. Saan binili yan? Doon na naman sa Guwa-guwa. Ako siya, hindi siya masarap. Ano siya? Matabang, no? Mas matamis yung mangga. Malungkot nga ako ngayon eh. Bakit? Walang wifi. Ay? Wala kaming wifi, malungkot ako. Nasira. Bigla Kasi siya guys, mawala. kagabi, ang laks-laks ng ulan. Oo. Tsaka naputol nga yung malaman namin doon. Dahil sa ulan, nawala po yung internet connection namin. Kasi wifi is life ako eh. Alam na tayo? O sige na nga, kakain pa ako. Nagpitin ako sa rice. May natira pa, kakain pa ako. Pagsamahin natin. Kakain ako ulit. Yan. Maraming salamat po. Please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you.